Upo pa kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran. Mataas na pader, pinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan. Mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ang ulan ay walang butas ang bubong. Mga plato at kutsara na hindi kilala ang tubong. At ang kanin ay singkutin, ang gatas na nasa kahon. At kahit na hindi Pasko sa lamesa ay may hamon. Ang sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamayari ng isang upuan. At pag may pagkakataho'y pinag-aagawan, kaya naman hindi niya pinakakawalan. Kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan. Alam nyo bang pantakal ng bigas namin ay di puno? Ang dingding ng bahay namin ay pinagtaglit at pingyero. Sa gabi ay sobrang init na tumutunaw ng yelo. Na di kayang bilhin mo pang ilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lumang takuring uling-uling. Gamit ang panggatong na inanod lamang sa estero. Na nagsisilbing kusina sa umaga yaming banyo. Ang aking inay na may kayamanang isang kaldero. Na nagagamit lang pag ang aking ama ay sumweldo. Pero kulang na kulang pa rin ulam na tuyot asin. Ang 50 pesos sa maghapoy pagkakasahin. Di ko alam kung talagang maraming harang o mataas lang ang bako doon. Nagbubulag-bulagan lamang ko kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalino ng mata nyo. Kaya huwag kang masyadong halata.